Nakita namin na hindi normal yung kalagayan ng anak namin. Desisyon kagad kami mag-asawa, dala namin sa ospital. So pagdating doon, misis ko kinausap namin sa doktor ng misis, ah, yung anak mo, ah, yung sakit na mula pa sa sinapupunan. Nahihirapan sila pero sisikapin pa rin daw nila. So hindi kami sumuko. Umabot kami ng doon, hospital. Ako po ay galing po sa probinsya ng Mindanao, Agusan del Sur. Kami po ay 7 magkakapatid. At ako po ang pinakabunso. Talagang masasabi kong hirap yung pamumuhay ng mga magulang ko dahil nangungupahan lang po kami ng lupain. Tatay ko, siya ang nagsaka sa lupa, na inupahan namin. Nanay ko naman, tumutulong sa tatay ko. Tapos nagtitinda minsan ng mga kakanin para pandagdag gusto sa aming pangangailangan. Noong elementary po ako, dahil mga dibutong Katoliko ang mga magulang ko, pumasok ako bilang sakristan. So yung mga magulang ko na nag-agasto sa akin noon, yung mga panahon na yun sa pagkakolehiyo. Noong pumasok ako ng second year, doon na nagkaroon ng problema dahil sinubok din po yung hanap buhay ng mga magulang ko. Dumating yung malaking bagyo. So lahat ng mga pinaghirapan nila talagang walang napakinabangan. Naawa ko sa mga magulang ko. So ako na mismo nag-isip. So yun, sabi ko na tatay, titigil ako sa pag-aaral ko. Yun, naghanap buhay ako. Pumasok ako nung bilang security. No, ilang taon yun, isang taon, kalahati. Ginugugol ko yung panahon ko para sa kanila na makabawi man lang. Tumigil ako bilang security guard. Sabi ko, nanay, luluwas ako ng Maynila. Baka sakaling sa pakalarin ako doon. Masasabi kong mahirap ko dahil nung nakikituloy ako doon sa kaibigan ko, yun nga, kahit mataas ang lagnat ko nung panahon na yun, wala akong magawa kundi kumilos, tumulong sa mga gawaing bahay para makabawi ako doon sa pinapakain nila sa akin. Dahil nakakahiya, dahil hindi ko naman sila ano. Sa awan ng Diyos, nag-apply ako ng trabaho. Nakapasok ako ng kumpanya sa paggawaan ng lata. Yun ang una kong trabaho ng pinasukan sa Manila. Kahit mahirap, maraming magkasugat-sugat ka sa kamay dahil mga lata yun, eh wala akong magawa kundi magsumuko. Pinag-budget ko yung kita ko sa buong Quezina. Mayroon akong maging budget sa loob ng isang Quezina din ulit para sa sunod sahod. Ang sobra po, ipapadala ko po sa mga magulang ko. Malaki yung napupunta sa mga magulang ko kaysa akin. Sa panahon na yun na napakatinding hirap dito sa Maynila, masasabi kong gusto kong sumuko na sa buhay. Pero iniisip ko, inaasahan ako ng mga magulang ko. Wala nang ibang tutulong sa kanila. Dahil akong pinakabunso, ang mga kapatid ko ay may mga pamilya. Pagkatapos ng kontrata ko sa kumpanya ng lata, naghanap ako ulit ng trabaho. Nakapasok ako muli ng bilang isang security guard. So dyan na nagsimula. Noong nakilala ko yung naging asawa ko ngayon.
Mayroon palang kapatid na babae yun, panganib sa Iglesia ni Cristo. Nagkataon din, may pamamahayag sa Iglesia ni Cristo doon sa lokal ng Malabon. So, naanyayahan ako ng kapatid niya. So, dahil malaki respeto ko sa kanila, so, pinagbigyan ko, wala namang masama sa makikinig. Alin ang tinubos ng Panginoon? Iglesia ni Cristo. Anong Iglesia ni Cristo? Itong bayan ng Diyos sa mga wakas ng lupa. Ano katangian ng Iglesia ni Cristo sa mga wakas ng lupa? O itong iglesyang ito na ating kinaaniban? Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Siya ang ating makakasama, anuman ang ating masagupa, sapagkat yung pangako niyang yun, hindi palarang magtagumpay ang gawain, kundi para magtagumpay din ang bawat isa sa atin, anuman ang kahirapan na masagupa natin sa ating buhay. Dapat sampalatayan na natin yan. Sapagkat ang Diyos hindi nagtatalo sira sa kanyang mga pangako, kaya dapat huwag din tayong magtalo sira sa ating panghahawak doon sa kanyang mga pangako. Anuman ang ating masagupa, makatitiyak tayo, makalalampas tayo sa lahat ng yan, sapagkat hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Nung nakinig ako, yung nakatawag pansin sa akin, kapatid, yung Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas pagdating ng araw ng paghukom. Dahil nakita kong pinatunayan talaga ng Biblia. So, yun ang nagpapaakit sa akin. Sinabihan ko yung hipag mo. O, sige, ipagpatuloy ko yung pakikinig. Noong makapag-desisyon ako ng magpadoktrina, yung asawa ko, sabay kaming dinodoktrinahan. So, hanggang natapos yung doktrina ko, sinusubok na kami. Bautismo ko namin March 20, 1999. Yung pagkakataon ko, nalalaman ng nanay ko, tatay ko na ako yung Iglesia ni Cristo. So yun, nagalit. Sabi niya sa akin, huwag ka nang umasa na may nanay ka pa. Sumigunda rin yung kapatid kong panganay, yung pinakapanganay namin. Kung kailan daw ako naturuan sa Katoliko, bakit sumuong pa ako bilang Iglesia ni Cristo? Sabi ko, maiintindihan niyo po balang araw kung bakit nandito ako sa Iglesia. Dahil ang pananampalataya bilang Iglesia, panahon ng kaligtasan, walang ibang maliligtas kundi Iglesia ni Cristo. So, yun yung nagpapatibay sa akin kung bakit ako nanindigan. Ang Diyos, ang sabi ng Biblia, magpapala sa kanyang bayan ng kapayapaan. Sa makatuwid, bibigyan tayo ng kapanatagan sa ating buhay kahit na nagkakagulo pa sa ating paligid. Uulitin ko mga kapatid, hindi tayo dapat padaig sa depresyon. Kung dumating man sa buhay natin yan, talagang natural sa tao. Pero may Diyos tayo. Kaya dapat sa atin makabawi tayo doon sa depresyon yun. Sapagkat nakahanda ang Diyos na magbigay ng hindi anya mapasusuko, hindi anya makukubkob na kalakasan. Bakit ka manghihina? Bakit ka mawawalan ng pag-asa? Makakaya mong lampasan yun sapagkat ang Diyos mismo ang magbibigay sa iyo ng kakayahan para magawa mo yun. Kaya mahalaga sa isang Iglesia ni Cristo, laging nang hahawak sa kanyang pananampalataya. Hindi siya bumibitiw doon. Parang sa ganun yung lahat ng mga pangako ng Diyos, tuparin niya sa bawat isa sa atin. Anong sabi sa atin ng Biblia? Bakit hindi tayo dapat masiraan ng loob? Hindi tayo dapat mabalisa? Sapagkat makakaasa tayong gagawa ang Diyos ng hakbang. Sa makatuwid, ang Diyos ang magbibigay ng solusyon doon sa ating suliranin. Ilagak natin ang ating pag-asa doon sa biyayang darating. Sapagkat hindi papayag ang Diyos na ang mga lingkod ay malugmok, mawala ng pag-asa, mataig ng mga pangyayari sa buhay nito. Sapagkat ang gusto ng ating Panginoong Diyos, makarating tayo sa piling niya pagdating ng araw ng paghukom.
Kaya panghawakan natin ang mga pangakong ito ng Diyos. Hindi tayo mabibigo. Nung mga kapatid ko na lumuwas ng Manila, yun, inimbitahan ko rin po, inakay ko rin po sa loob ng iglesia. Sa awa ng Diyos, kapatid ko, may isang lalaki na natawag sa iglesia. Yung pamangkin ko, anak ng kapatid kong babae, natawag sa iglesia dahil nakay ko. Hindi ako nagkakamali na sa mga 3 taon mahigit bago kami nagkaanak. Hindi ko maisukat yung kasiyahan ko sa puso ko. Kung paano ako nagsumikap noon na wala pa kaming anak, mas dudublehin ko pa. Yun yung pangarap ko sa buhay. Dahil gusto kong lumaki yung anak ko na hindi maghihirap tulad sa dinanas ko. At lalong-lalo, palakihin ko yung anak ko na may pananampalataya. Dumating yung punto, nakita namin na hindi normal yung kalagayan ng anak namin. Desisyon kagad kami mag-asawa, dala namin sa ospital. So pagdating doon, misis ko kinausap namin sa doktor ng misis, yung anak mo, yung sakit na mula pa sa sinapupunan. Nahihirapan sila pero sisikapin pa rin daw nila. So hindi kami sumuko. Umabot kami ng doon, hospital. Noong panahon na yun, na nasa loob ng hospital yung anak ko, sa tuwing pagsamba, ang ginagawa namin mag-asawa, salitan kami sa umaga, pag-Huwebes, ako ang sasamba ng umaga, tapos pagkahapon, ako naman ang mabantay, siya naman ang sasamba. Kahit minsan, hindi sumagi sa isipan namin yung iiwan yung pagsamba. Dahil dyan kami lalapit sa tuwing may mabibigat na mga pagsubok. Mga kapatid, anong man ang masagupa natin, huwag tayong hihiwalay sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Ano man ang dumating sa ating buhay, huwag tayong titigil sa ating paglilingkod sa Diyos. Ano man ang mangyari sa ating paligid, pagyamanin pa rin natin itong kahalalan na ating tinanggap. Ano ang dahilan? Hindi natin matatamo yung kanyang awa, kahabagan at kagandahang loob kung nasa labas na tayo ng bayan ng ating Panginoong Diyos. Baka meron kayong mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, wala pa sa loob ng Iglesia ni Kristo. Bakit hindi natin gawin ang lahat ng paraan na maaaring nating magawang maanyayahan sila sa loob ng iglesia? Para nang sa ganon, huwag masayang yung mga pangako ng Diyos. Matamurin ang bawat isa sa kanila. Para nang sa ganon, pagdating ng araw ng paghukom, matamo nila yung pangakong kaligtasan. At dito pa lang sa buhay na ito, kahit na gaano katindi pa ang kanilang masagupa, malampasan nila ang lahat ng yan. Sapagkat nasa kanilang pagtulong ng Diyos kapag sila'y nasa loob ng Iglesia ni Kristo. Tayo naman, mahalin na natin ang ating pagka-Iglesia ni Kristo. Huwag nating bibitawan ito. Pero sa puntong dumating na talagang nahirapan na yung anak namin, tapos bumigay, talagang sa madaling salita, hinawian ang buhay. Kahit hirap man kami, kahit masakit man sa aming kalooban, pero kahit minsan hindi kami napapanawan ng pag-asa. Hindi po sumagi sa isip ko na pinabayaan kami ng Diyos. Yun yung paninindigan ko noon. Hanggang ngayon, kung paano pa susubukin yung katitibay sa paninindigan at pananampalataya. Dahil ang alam ko, Diyos ang may alam kung ano ang darating na mas maganda para sa akin. Kahit minsan, kahit gano'n ang nangyari, hindi ako tumigil sa pagsamba. Wala pang isang tao, talagang mabait ang Diyos sa amin. Kaya panata ko yun na sana huwag mong ipagkait sa aming muli na magkaroon kami ng anak. Yung ating mga paglapit sa Diyos ay napakahalaga. Kaya nakita ninyo sa pagsamba natin, anong laging paalala sa atin?
gawin natin yung ating pansariling pananalangin. Kung noon ginagawa natin yon, mas lalo na ngayon, sapagkat hindi na pangkaraniwan ang panahon. Hindi na rin dapat maging pangkaraniwan lang ang ating pananalangin. Kinakailangan mas totohanan ang ating pananalangin. Ano dahilan? Para natin mahiling sa ating Panginoong Diyos ang ating mga kailangan. Kaya anuman ang ating masagupa, anuman ang maging sitwasyon, pirmi ka sa pagkaiglesia ni Kristo mo. Huwag kang bibitiw. Napakabait ng Diyos. Binigyan kami, yun yung anak namin ngayong lalaki. Pinanganak ko noong April 14, 2001. Tapos pagdating naman ng 2004, yun naman, nag-umpis ulit ko. Yung pang-bunso namin ng anak na babae. Talagang walang masisiglang saya sa puso namin bilang mga magulang. Napakalaking pinagpapasalamat namin sa pinagkalooban kami ng dalawang supling. Dahil sa pandemic, na kasama ako sa tinanggal sa company. Sa awa ng Diyos, ngayon, kumikita yung munting tindahan namin. Tapos yung bahay ko, dahil natapos na, mayroon din kaming nagawang 4 na kwarto o pahan. Ako rin po, bilang manang sambahayan, wala nang trabaho, na sideline po ako sa labas. Mayroon po pa sa amin, paggawa ng bahay. So, yun po yung ano namin, pinagkukunan ng pang-araw-araw. Sa kasalukuyan, ako po ay diakono po sa lokal ng Grace 5. Yung asawa ko, pangalawang katiwala sa grupo. Yung dalawa kong anak, mula maliit pa sila ay mga awit na sa kabataan. Hanggang lumaki, tumanda, nandito na po sila sa katandaan. Napakasaya namin mag-asawa. Nakita namin na napalaki namin yung mga anak namin at napasunod namin. At naitanin namin sa kanilang isipan ang totoong pananampalataya. Ito ay tulong at awa ng Diyos para sa amin bilang masiglang anib sa Iglesia ni Cristo.